po ang kauna-unahang SSR character ng natin as a free-to-play player. Okay? Let's count. 1, 2, 3, 4. Hello, magandang araw po muli. Pandesal Gaming ang nagbabalik upang magbigay na naman sa inyo ng panibagong tips and updates dito sa ating nilalarong NFT game na isang free-to-play and play-to-earn game. Okay? And by the way, dun pa po sa hindi mga nakakaalam, ang Pandesal Gaming po is isang channel na kung saan nagre-review ng mga existing and upcoming play-to-earn games at also nagbibigay din po tayo ng mga tips and guides kung paano po tayo kikita at paano tayo magsisimula sa isang play-to-earn, free-to-play games at NFT games. Okay? So, by the way, nagpapasalamat po ako dun sa aking mga subscribers, dun sa mga nanonood ng aking mga videos. Nagpapasalamat po ako, malaking tulong po yan para po lumago ang ating channel na ito. Alright, so at kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe by hitting the subscribe button sa baba po. Malaking tulong po yan sa atin upang lumago ang ating channel at magkaroon tayo ng community at patuloy po tayong makapagbigay ng iba't ibang updates sa ating play-to-earn and free-to-play na games at mga NFT games na rin po. Okay? So, at the moment, bigyan ko lamang po kayo ng isang update dito sa aking alt account, sa ating 5 stars. Nakakuha na po tayo ng isang SSR. So, doon po sa hindi man nakakaalam, ang SSR po ay isa sa pinakamalakas na characters dito. At yung class po, bali nabibili din po sa shop kung hindi po kayo makakuha or pwede nyo po siyang bilhin, discretion din naman po nyo yan, ng worth 4,990. But pero po sa atin, nakuha po natin siya sa pamamagitan lang ng paglalaro ng game na ito. Okay? So, yan po, i-discuss po natin yan, paano po tayo makakakuha ng SSR, anong nga po ba ang dapat natin gawing dailies, para maka-earn po tayo ng Stardash na pwede nating i-convert sa real money. Okay? So, ito pong Stardash na sinasabi ko na ito na pwede nyo pong i-convert sa real money. Okay? So, saka, sa game po na ito, hindi nyo naman po kailangan gumastos. Okay? So, laro lang po kayo, then pwede po kayong kumita. So, ito pong game na to is free-to-play, players-friendly. Okay? So, bago po ang lahat, discuss po muna natin kung anong po ba yung mga dapat natin gawin dailies para po ma-maximize po natin yung profit natin or ma-maximize po natin yung pag-earn natin dito. Okay? So, first, ang gagawin po natin dito po sa notification, meron po siyang mga bagay na binibigay sa inyo na kailangan yung gawin or di naman kailangan, but then isa po yun sa mga pwede nyo pong gawin. Okay? So first, ang daily na gagawin po natin is nandito po sa quest. Pwede po nating gawin ito daily. So nandito po ang list ng dailies na gagawin natin. So dito po makakuha po tayo ng rewards na diamonds at iba't iba pa po na pwede nating gamitin pang summon. Dito po, pang sama ng characters at pambili rin po ng mga items na pwede natin gamitin like sa dungeons or sa mga ruins na tinatawag. So, yat, importante po yung mga yan. Okay? So, once nagawa nyo na po yung dailies, okay na po yun. Paano naman po tayo makaka-earn ng Stardust? Okay? So, meron po ulit dito na Crevice of Dimensions. Ito po, may mga bosses po dito wherein pwede ka pong makakuha ng Stardust. Okay? So, ito po si Demon Priest, normally nagre-respawn po siya ng 6 hours. Okay? Ang kailangan nyo lang pong gawin is lumaban sa kanya at papakita ko lamang po sa inyo. Lalaban po kayo. Tapos po, i-hit nyo lamang po ang ganitong damage. Like sa priest po is 70,000. But dito po, i-hit nyo lamang po yan 80,000 na damage. So repeat lang po or ulit-ulit lang po yung pag-atake hanggang makuha nyo yan. Kung medyo competitive kayo at malalakas na po yung mga characters nyo, then pwede po kayo makipag-compete dito sa top 1 and top 2 and even sa top 10. Pero dito, kadalasan yung may mga rewards na malalaki is 1 to 3 lang. Alright? But don't worry. In case na nakachamba po kayo, naka-final strike po kayo, or huli kayo nakahit sa kalaban, then you can get the 4,000. Magkano rin po yan. So daily po yan na pwede nyong matsambahan dito at every certain hour po yan pag natalo. So every 6 hours kung matalo ng mabilis, 6 hours parang katulad din po dun sa priest, every 6 hours po. Ngayon kung nahit mo naman po yung marchi na ganito 80,000, then dun sa kabila 70,000 kasi iba't ibang bosses po, iba't ibang requirement po. So meron ka pong soul stones na pwede mong gamitin pambili ng mga in-game item, at ito rin po sa personal rank pwede ka pong makakuha ng like 10 to 70, random po yan. So kung 5 beses nyo pong ginawa or 4 na beses nyo pong nagawa sa isang araw, so kung randomly makakuha ka ng 50, so meron ka na pong 200 stars sa 4. Okay? Yun ay paglaban mo. Isa lamang po yung way. Okay. So, ano pa po ba? Ang susunod po is pagpunta po natin sa Blood Citadel. Okay? So, pagpunta po natin sa Blood Citadel, pwede po tayong makakuha ng mga loots na blue item. Ayan po. Even green. So, once na nakaloot po tayo, pwede po natin siyang ibenta sa marketplace. Ito po. Yang mga yan. Diyan. Unfortunately, hindi po lumalabas yung mga transaction history natin. But then, marami na po tayong nabenta dyan. Yan, like yung blue items. Yan, mga nabebenta dyan. Isang tip lamang po para sa pagbebenta. Mabilisan lang. Gawin nyo po, hanapin nyo yung lowest price. Yan. Sa halimbawa po dito po sa isang blue item na to, or walang blue item dyan, let's go back. Halimbawa po sa ito po, isang blue item na yan, hanapin nyo po yung lowest price. Then try nyo po i-plus 6. Madali lang naman po mag-plus 6 dito. Katulad ng mga to. Ayan po. Then, ibenta nyo po sa pinakamababang presyo. I can guarantee you, no, magbebenta po agad yan. So, dito lamang po sa Blood Citadel, i-discuss ko lang po sa inyo. Just make sure, or sabihin ko lang po sa inyo, just make sure po na natapos nyo po yan. Kasi, once na hindi nyo po natapos, hindi po kayo makakakuha ng rewards. Kasi, dun lamang po sa floor 150, tayo makakuha ng rewards. Okay? Tapos po, kung feeling nyo, gusto nyo pa ulit masok, then you can buy this and do it again. Okay? So again, random po yung drop dyan. At kung malakas na po kayo, you can just go here. At pwede nyo pong makuha automatically yung mga blue items at meron din pong mga yellow items, which is mahal po yung mga yan. Okay? So, kung talaga magpapalakas kayo, then okay po yan. Libre lamang po to. Pwede po kayo magpalakas ng husto kahit po wala kayong ginagastos. Okay? So, at dito rin po sa Occupy, pwede rin po kayo makakuha ng mga blue items. Okay? So, paano po ba mag-occupy? So, ang gagawin nyo lamang po is pupunta po kayo sa adventure kung meron po kayo mga characters na naka-line up na. Then, ang gagawin nyo po is punta po kayo sa stage kung saan meron pong na nakumpleto nyo na po yung 3 stars. Okay? So, ang i-click nyo lamang po is mag-enter po kayo. Tapos, Yan po. Pag nakita nyo po na ganun, may tumatakbo, ibig sabihin, yung character nyo is idle doon at nag-occupy ng stage na yan. Doon makakuha po kayo ng mga loots. 24 hours po na naka-idle, makakuha po kayo ng diamond or makakuha po kayo ng mga blue items na pwede nyo magamit. Okay? So, balik naman po tayo dito sa ating character na na-combine po natin. So, papakita ko po sa inyo. Ayan, okay. So, paano po makakuha ng SSR character? Kailangan po makapool kayo ng mga duplicate na hero na meron na kayo na SR. Yan po ang SR. Okay, yung mga ganyan. So, ngayon po, magko-combine na po tayo. At ito po ang kauna-unahang SSR character ng natin as a free-to-play player. Okay? Let's count. 1, 2, 3, 4. Let's combine. Alright. So, SSR character ng isang free-to-play player. Let's reveal. Okay. So, ito po ay si... Tingnan nyo, meron tayong damage increase 6.0. Check po natin kung sino po siya. Dito tayo sa index. Siya po ay si Tanas. Let's check the skill. Siya po ay isang... Ayan. Spear. Spear type. So, damage dealer din po. So, yun lamang po ang aking munting update dito sa ating nilalarong 5 Star. Hopefully, nakapulot po kayo ng kahit konting tips or idea kung paano po ba at least ma-maximize natin yung profit natin dito sa 5 stars. Okay? Kung meron pa po kayong katanungan, please don't hesitate to leave the question down below. Sasagutin ko po yan. As soon as possible at base na rin sa aking nalalaman. Okay? So, muli nagpapasalamat po ako sa inyo. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa ating channel, muli iniimbitahan ko po kayo na mag-subscribe sa ating channel at isang malaking tulong po yan at asahan nyo po na araw-araw tayong magbibigay ng any updates sa mga play-to-earn, free-to-play na games or even NFT games upcoming dito sa ating channel. Alright, so again, Pandesal Gaming, nagpapasalamat muli at nag-iiwan sa inyo ng isang magandang araw at isang positibong pananaw sa buhay. Salamat po. God bless.